Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Magandang araw, Sir Jupiter, at sa lahat ng taga-subaybay ng Sitio Bangungot, Kwentong Takipsilim at Sitio Pangil. Ako po pala si Richard, 44 years old at kasalukuyang nakatira dito sa Pasig City. Dito na ako lumaki at nagkapamilya. Subalit tubong kapis ang aking mga magulang. Napadpad lamang sila dito sa Maynila nang maisip nila na dito makipagsapalaran at tuparin ang kanilang mga pangarap. Bata pa lamang ako ay busog na ako sa mga kwentong aswang mula sa tatay ko. Palagi niyang iginikwento sa akin noon ang mga pakikipagsapalaran ng aking lolo at lola sa tuhod na sina Lolo Tibor at Lola Juana. Mga kilalang manggagamot raw ang mga ito noon sa Capiz. Wala di umanong inuurungang kalaban ng mga ito, mapamaligno, engkanto, mambabarang o kahit mga aswang. Subalit para sa akin, kwento lamang ang mga yon para libangin ako at kung minsan ay takutin. Hanggang noong taong 1997 ay nakatanggap kami ng balita na namatay na ang lolo ko na ama ni Papa. Kilala rin iyong manggagamot sa isang baryo sa Capiz. Pumunta kami doon para maglamay. Doon ay ibinigay kay Papa ang isang malaking baul na gawa sa kahoy. Nakasilid doon ang napakaraming lumang gamit. Habang iniisa-isa namin ang mga naroon ay nakita ko ang isa pang maliit na kahon na gawa rin sa kahoy. May nakaukit doong Tibor. Binuksan ko yun at doon ay nakita ko ang isang bugkos ng mga papel. Luma na ang mga yon, naninilaw na at mukhang marami ng pinagnaanan. At nang binasa ko yun ay nagulat ako nang malamang kwento iyon ng pakikipagsapalaran ng mismong si Lolo Tibor. Sa huling pahina noon ay mayroong lagda niya at ang laman ng mga papel na yon ang ibabahagi ko sa inyo, Sir Jupiter. Nagpatulong pa ako sa papa ko para maisalin sa Tagalog ang laman ng papel na iyon. Hindi kasi ako masyadong maalam sa wikang ginagamit ng mga taga roon. At ngayon, ibabahagi ko na sa inyo ang kwentong iyon base sa pagkakasulat ng aking lolo sa tuhod na si Lolo Tibor. Direkta po naming isinalin iyon sa Tagalog upang maisalaysay sa inyong channel. Naririto po ang mga nakasulat. Hunyo 29, 1945, araw ng Biyernes. Papalubog na ang araw at nagpapahinga na ako sa balkonahe ng aming bahay. Katatapos lang noon ng maghapon kong panggagamot. Paidlip na sana ako nang makarinig ako ng malakas na pagkatok sa aming pintuan. Sumigaw ako at sinabing tapos na ang oras ng panggagamot at bumalik na lamang sila kinabukasan. Subalit, muling kumatok ang sinumang naroon. Mas malakas at tila nagmamadali. Padabog akong tumayo at nakasimangot na binuksan ang pinto. Bumungad sa akin ang dalawang lalaki. Ang isa ay mayroong mahabang buhok at ang nasa likuran nito ay ubos na ang buhok sa bumbunan. Napangisi ako ngunit pinilit kong huwag tumawa. Nakaitim sila at may bitbit na kanya-kanyang mga bayong. Muli sinabi kong tapos na ang oras ng panggagamot. Ngunit sa halip na sumagot ay dumukot ang lalaking may mahabang buhok sa kanyang bayong at mula doon ay kinuha nito ang isang nakatuping papel. Hindi ko yon kaagad kinuha. Tinitigan ko silang dalawa at pinakiramdaman ang kanilang aura. Kaya kong malaman sa aura lamang ng isang tao kung ano ang nararamdaman nito o intensyon.
ngunit payapa at wala akong naramdamang kasamaan sa kanila. Kinuha ko ang papel at binuksan ko iyon habang nakatingin sa kanila. Sabay nagsalita ang lalaking nasa likuran. Huwag raw akong mag-alala dahil mga kagaya ko raw sila. Mga taong lumalaban sa mga kampon ng kadiliman. Hindi ako sumagot. Itinuon ko ang aking mga mata sa papel. Sulat pala iyon mula sa pinuno ng isang baryo sa Antique na nagngangalang Romy. Nakasaad doon ang paghingi niya ng tulong dahil sa di umano ay hindi makontrol na pagsalakay ng grupo ng mga aswang sa kanilang baryo. Ilang buwan pa lamang ang nakakaraan matapos magtagumpay ang mga gerilya sa pamumuno ni Colonel Macario Peralta at sa tulong ng puwersa ng mga Amerikanong sundalo. Matapos ang mahabang panahon, sa wakas ay naideklarang malaya na ang buong isla ng Panay mula sa mga Hapon. Naisip kong mga traidor sa bayan ang mga lalaking iyon na dumalaw sa akin at baka inaalam lang nila kung isa akong gerilya. May kalayuan ang Antique. Isa pa yung dahilan kung kaya nakapagtatakang umabot pa doon ang tungkol sa akin. Muli kong itinupi ang sulat. Ibinalik yun sa kanila at tinanong kung paano nila ako nakilala. Narinig daw ng kanilang pinuno ang pangalan ko sa isang rebeldeng minsan kong ginamot. Isa lang ang rebeldeng ginamot ko noon. Tinanong ko ang pangalan nito at kung saan ito nagmula. Nasabi nila ang mga detalye ng tama. Sasama nga raw sana ang rebeldeng yon, ang kaso ay hindi pa kaya ng katawan nito ang malayuang biyahe. Ibinalik ko ang liham sa kanila sabay sabing hindi ako interesado. Hindi ako kumbinsido sa kwento nila at hindi ko maaaring iwan ang baryo namin. Lalo na ngayong laga